Gikamang na mo dere. Wala dahil no abot dere ang kamang. Wala may kamang lagi eh. Oh, nana ay. Wala nang amang dere. Wala man po. Dahil karong alas 8 dere na mga amang dere at ngilang inyo. Ay, ngayong hapon. Gikamang na mo dere tay. Gikamang na mo dere. Mag-survey lang ko ba gikamang na mo dere. Karong mga alas 8 gabi tayo na yung mga ari ninyo dere mga amang ba. Mga alas 8. Oh, survey lang niya ako atay. Mga alas 8 tayo ha. Yay. Ay, hapon. Survey lang ko tiba. Nanay nangamang dere tayo. Wala nangamang dere. Wala dahil nung abot dere ang tamang. Ay, wala dahil mo dere. Eh, ampir mo nanay nangamang dere ba? Wala ka dahil. Okay, mga alpos to. Maari na sila, oh. Nangamang, salamat. Ya, mga hapon. Mga tanah ko ba? Nanay nangamang dere. Naman? Nangamang. Wala maabot ang kamang dere. Wala may kamang lagi eh. Ah, wala dahil gilaktawan dahil mo. Tawag ni kamang. Na, mga alas 8 na ato. Naay manungas na rin mga alas 8 gabi eh. At nilang ninyo. Sakit-sakit na bra. Ah, may bawaan na dam. Dagsana sila. Yung mga alas 8 gabi eh. Tama nga to di. Sus, survey lang. Wala pa yung nangamang dere no. Wala pa? Oh, nana ay. Pwede na. Na. Nga sila ka buk nangamang dere. Wala na. Wala na. Ah, iski pa dahil ka? Ato yung mga iski. Ano yung mga amang mo? Ah, wala ba dahil? Bakit karong mga alas 8 gabi eh ba? At nyo lang inyo kaya nato yung mga amang dere. Survey lang ko te. Nanay nangamang dere te. Karong gabi eh mga alas 8. Oh, andam-andam na lang inyo dere te. Bakit hindi? Ay, no. Sige te. Survey lang, gikamang na mo dere te. Gikamang na mo dere. Ano man? Wala nangamang dere. Wala man po. Ah, wala ka daw nangabot dere. Wala po. Karong alas 8 tayo na nangamang dere. Tangatangi lang ninyo. Oh. Mga alas 8, tangatangi lang ninyo. Sige te. Sige. Wala tayo kamang na abot dere, kamang. Ah, wala tayo nangamang dere. Ah, wala dere, karong alas 8 tayo na yung mga amang dere. At ngilang inyo. Oh. Karong alas 8. Karong tayo kanang gabi eh. Na ato. Atang-atang lang mo ba? Yeah, salamat.